paano yan? Hindi kita mapapatawad. Hindi naman napapano! Mawag si nanay. Si Junjun hinihika na naman. Ha? Pinapadala na naman sa emergency. Hindi naman makahinga. Ba't mo sinabi agad ako ang uuwi? Huwag na. Dinala ni nanay doon. Okay naman ang bata. Kaya may sasadya sana ako. Pahintuin mo muna yung anak mo sa pag-aaral. Alam ko namang ginagastusan mo yan eh. Seryoso ka ba dyan? Hindi mo sinasabi sa akin pero alam ko. Nagbibigay ka dyan. Pasikreto sa anak mo. Syempre nag-aaral yung anak ko eh. Yun na nga. Sino bang priority natin? Yung sakitin nating anak o yung anak mo? Pareho natin priority yon. Kaya nga ako wala na akong pahinga. Pag-uwi, mag-aayos pa ako ng paninda. Basta humanap ka ng paraan. Gusto ko i-priority. Gumagawa ako ng paraan. Paano naman yung anak natin? Ginagawan ko kaya nga. Kayod ako ng kayod eh. Sabi ka naman sa anak ko. Tao din yan. Inaasikaso, hindi naman ako nagkukulang kay Junjun ah. Hindi naman ibig sabihin na pag ma-okay na yung bata. Uy, nag-aaway sila oh. Wala na, buti nga. Pag na-okay. Kawa naman si Charm. Alam ko. Pero paano naman? Matatapos na yun eh. Makakatulong na yun sa atin pagka-graduate 2 taon pa. Uy, makakatulong. Paano yung anak natin? 2 taon mong pabayaan. Kung paano yan? Pinapabayaan ko ba si Junjun? Paano yan? Hindi kita mapapatawad. Hindi naman napapano. Dito ka talaga dyan? Argumento tungkol Kitid naman ang utak mo para sa anak natin yan. Utak. Ikaw ang makitid ang utak. Ka na nahiya.